Ha? Biyog mo? Tayo ni mo Gwinoy. Imo kong ipasa. Mauyab ka tapos mangita ang lain. Nabingitingin ko dire. Kung mangita ko nagipulis ako, pangita ko kung magpormang tao. Di ba yung ani? Pagkahapon natin sa pasa ko, kita lang kagurag ng bonggoy. Mangita nila, imong ipulian. Sabi ko pangit ka, pero love na ko siya. Ano? Love? Mo katawa-katawan? Gwapo ka, gwapo ka? Uban to! Ilas mo. Ako ni makaya. Kung imo kong ibaylo sa uban, ganong inani ba nga porma? Panginsulto ka. Okay na sa ako ngayon kumulagan, pero please lang, ayaw kong insulto ha. Hindi mo isulit sa balay. Siya mong gipili. Win, sa kadagang pwede ito sa kuha. Sa kadagang pwede pili sa kuha. Ano siya man? Ano ka man ginawon? Ano ka lang man ginawon? Win. Sorry ka, paano bra? This is Boy Volkit. Kauban ako si Well, and Junday. Guys, follow our Artistang Hilawong page for more videos like this. And of course, follow Layo.